And hello at kumusta kayong lahat at welcome sa isang edisyon ng Sir Lupheht TV kung saan ang mga mahirap ay dumadali at ang mga madali ay humihirap. Kamusta kayong lahat? This is Sir Lupheht. Ito ang channel kung saan nagpo-post tayo ng mga videos, tutorial videos para sa Mathematics 7, 8, 9, and 10. Ganun din sa General Mathematics at Pre-Calculus at mga bagay na may kinalaman sa Agricultural Engineering. So ngayong araw, pag-uusapan natin ang pagkuha ng equation ng line given ang dalawang points na nandun sa line. So, ang tanong ito is, what is the equation of a line passing through 2, 2 and 5, 3? Sa Cartesian plane yan, no? So, express both equation. So, express the equation both in standard and in slope-intercept form. Now, diretso tayo sa solution, no? Yung solution natin is, kailangan natin i-determine kung ano yung x sub 1 at ano yung x sub 2. Y sub 1 and y sub 2. So, meron tayong tutorial video tungkol sa paghahanap ng slope at ginagawa natin itong process na dun. Okay. So, iset natin itong 2, 2 to be the first point na merong mga sub 1 and then yung 5, 3 yung may mga sub 2. Okay. So, ang x sub 1 natin ay 2, yung first integer. Yung y sub 1 natin ay 2 din, the second integer. While for x sub 2, ating first integer is 5 and then ang ating second integer is 3. Yun yung ating y sub 2. Now, kapag nakompleto na natin ito, yung apat na yan, we're going to use the tinatawag ko na 2-point form. No? Or some of the references ganun din tawag. No? Use the 2-point form. Ayan. Ano yun? So, ito po. Ayan. So, huwag kayong mawindang dyan dahil parang ito lang din yung point slope form. Ito, tong part na to, ito yung M. No? Yan yung M eh. 'Di ba? So yan lang yung M, no. Now in-expand lang siya at ito yung formula niya na y sub 2 minus y sub 1 all divided all over by x sub 2 minus x sub 1. Now, direct substitution na lang po ang gagawin natin since na-identify naman na natin yung x sub 1, y sub 1, x sub 2 and y sub 2. Ipapalit na lang natin dito yan and then express the answer or express the equation in standard form at slope-intercept form. So, simulan natin. So, y sub 1 natin ay 2. Ang y sub 2 daw natin ay 3. Ang ating y sub 1 ay 2. Ang x sub 2 ay 5. Ang x sub 1 ay 2. Ang x sub 1 natin ay 2. Ayan. Okay? So, dito ngayon, simplify na lang natin to. We have 3 minus 2, that is 1. 5 minus 2 ay 3. Ayan. Okay? So, anong susunod na mangyayari dito sa nakikita natin dito? So, alisin na natin yung grouping symbol, syempre. Yan, dahil wala namang coefficient doon sa kabila ng sa labas ng y minus 2. Now, simplifying this, makakuha tayo ng sagot katulad ng mga susunod na mangyayari. Okay. So, ano makikita natin dito? We have minus 2 dito sa kabila. So, bago natin gawin yun, simplify muna natin to. We'll have 1/3 x, no? Okay. So, burahin ko muna to. So, 1/3 times x is 1/3 x minus 1/3 times 2, that is 2 over 3. Yan. So, multiplying fractions lang yun, no? So, 2 times 1 is 2 and then 3 times denominator na 1 is 3. Now, meron tayong negative 2 dito. So, itong negative 2 ay kailangan lumipat sa kabila. So, mag-plus tayo ng 2 dyan and then mag-plus din tayo ng 2 dito. Okay? And then, ang magiging sagot natin dito ay 0 na. So, cancel na yan. Now, what you will notice here is meron tayong plus 2. So, ito, gusto ko na yung mga viewers natin sana ay masanay dito. So, yung 2 ay express natin in terms na magiging 3 ang denominator niya. So, pwede natin siyang isulat as pwede natin siyang isulat as 6 over 3. So, si 2 daw ay 6 over 3. Bakit 6 over 3? 6 divided by 3, ang sagot ay 2 naman po, di ba? So, dahil dyan, pwede natin taranggalin yung 2 at papalitan natin siya ng 6 over 3. Now, bakit natin ginagawa yan?
So, ginagawa natin yan para yung kanilang mga denominator ay maging uniform. 3 sila lahat. Okay? At para madali natin siyang ma-add dito sa negative 2/3. Okay? So, slope intercept form natin ngayon, itong makukuha natin. So, negative 2 plus 6, that is positive positive 4. Okay? So, the final answer will be positive 4 over 3. Okay? So, ito na ngayon ang ating slope intercept form. So, ito po ang ating slope intercept form. Y is equal to 1/3 x plus 4 over 3. Okay? So, given na ito na yung sagot natin ngayon, kailangan din naman siyang express in standard form. So, in standard form, ito naman ang kanyang itsura. So, napansin nyo, lahat yan ay merong, tong right side ay merong 3 sa kanilang denominator. Okay? So, gagamit tayo ng grouping symbol. So, sa previous video natin, yung example number 3 doon ay ganito. So, ginawa natin, itong buong ito ay kakopy na yan. Now, what will happen next is, kailangan natin siyang i-multiply sa 3. So, baka sabihin nyo sa 3 lagi minumultiply, no? It so happened lang, sa 3 natin siya minumultiply kasi 3 yung denominators, no? So, bakit natin ginagawa yan? Para po mawala yung 3 sa denominator, no? Yung denominator na 3. So, 3 times y is 3y is equal to, so, dito mapapansin natin, 3 times 1 divided by 3 is 1 lang din naman. So, magiging x. Ang susunod na mangyayari is 3 times 4, that is 12, divided by 3, 4 lang din naman yun. So, plus 4. Okay, and afterwards, lipat na lang natin to yung x dito sa kabila. So, we have to subtract x dito. At, ganun din sa kabila. Maglagay rin tayo ng minus x. Yan. And then, meron na tayong plus 4. Okay. Now, to make it general, no, kailangan positive ang x natin. So, kapag naka-standard form, so, ang gagawin natin, multiply natin sila by negative 1 naman. And para lang mawala yung positive, yung negative ng x. So, negative 1 times negative x is positive x. Negative 1 times 3y positive is negative 3y. So, tatanggalin ko na to dito. Now, we have 4 times negative 1, that is negative 4. So, ito na po ang kanyang slope-intercept form at ito naman ang kanyang standard form. So, para meron tayong checking, tignan nyo po yung x. Pili lang tayo dito. For example, 2 and 2, piliin natin. 2 and 2. Itong dalawang to. So, ipapalit natin yung 2 dito. We have 2 dito. Tapos 2 rin dito. So, 3 times 2 is 6. 2 minus 6 is negative 4. Ibig sabihin, tama ang ating standard form of equation. So, ito na rin ang ating slope-intercept form. We can see na tama din ito dahil dito naman ang galing itong ating standard form. Okay? Next, palit natin. So, equation number 2 or example number 2. So, find the equation. Iibahin ko lang yung mga instruction pero same lang din naman, no? So, find the equation of a line passing through, gawin natin negative lahat. Paano kaya pagka negative lahat? Negative 5, negative 2, and we have negative 1, negative 3. So, ito. Para masanay tayo sa mga negative, no? Okay. So, find the equation of a line passing through negative 5, negative 2, and negative 1, negative 3. So, express the equation in both standard and slope-intercept form. So, identify first the x sub 1. X sub 1 is negative 5. Ayan. Y sub 1 is negative 2. Ang ating x sub 2 ay negative 1. Ang ating y sub 2 is negative 3. Okay? And then, using the 2-point form, sasubstitute lang natin yan. Okay, substitute natin. Ang y sub 1 natin is negative 2. So, lagyan muna natin ng negative 2 dyan. Ang y sub 2 natin ay negative 3.
Ang ating y sub 1 naman ay negative 2. Okay, ang ating x sub 2 ay negative 1. So, napapansin nyo, nagda-direct substitution na lang tayo kapag na-identify mo na yung mga values. So, negative 5 ang ating x sub 1. Now, ang atin namang x sub 1 din, syempre, ay negative 5. Yan. So, be careful lang. Lalo na to, puro to, yan, nakita nyo naman, puro siya negative. Okay, so, simplify this. Yung magandang part dito yung nagsisimplify tayo. So, negative, tandaan nyo, pag may magkatabing negative, magiging positive na yan. Ito din, magiging positive din to. At ito, magiging positive din to. At ito, magiging positive din to. Ayan. Oh, so, naging simple na lang. So, wala na tayong number sa labas. So, let's remove na grouping symbol. So, we have negative 3 plus 2. So, mas malaki yung negative. That will become negative 1. Negative 1 plus 5. Ano ang negative 1 plus 5? That is, ano ang negative 1 plus 5? That is 4. Okay, positive 4. Mas malaki yung positive. Now, we will have x plus 5 na lang dito. Okay? Now, itong negative na to, lagay natin sa gitna. Yan. So, negative 1 over 4 times the quantity x plus 5. So, simplify natin to. So if we're going to distribute this, distribute natin. Oh. So, kapag distribute natin, we have negative 1/4 x. Okay. And then, negative, lagay lang. Balik natin. Okay. So, tong part na to, maging y plus 2. So, negative 1/4 times x, negative 1/4 x na yan. Okay? Then, ang susunod na mangyayari is negative 1/4 times positive 5. That is negative 5 over 4. And then, mawawala na yung operation o yung grouping symbol. So, recap lang natin. Negative 1/4 times x, negative 1/4 x. Negative 1/4 times positive 5, that is negative 5 over 4. Multiply the numerator and the denominator. Okay? So, ito na siya ngayon. Ang susunod natin is we have to subtract negative or 2, no? Yan. And then simplify para mawala na lang yung matira na lang ay y. Now dito, ito yung ginagawa nating process tulad kanina. Kailangan ma-express natin si 2 na kung saan ang denominator niya ay 4. Paano yung gagawin natin doon? So, think of this. Ano ang 8 divided by 2? Or 8 divided by 4, I mean. Ano ang 8 divided by 4? So, ang 8 divided by 4 ay 2 lang din naman. So, burin na natin tong 2. Okay. So, ginawa natin yan para maging pareho itong 4. So, parang yan lang yung ano nila. Finding the least common denominator nila. Yung LCD. Okay. So, negative 5 over 4 minus 8 over 4. Yan. So, take note, may dalawang negative na magkasunod. Ibig sabihin, magsasama lang sila. So, we will have 5 plus 8, that is 13. So, negative 13 over 4. So, ito na ngayon ang ating slope-intercept form. Yan. So, y is equal to negative 1/4 x minus 13 over 4. Now, ano siya sa standard form? May mga magandang tanong. So, copy natin lang ito sa loob. At ayan. So, mabe-break na ang ating streak. Dahil ngayon, ang ilalagay naman natin ay ito. 4 naman. Sa 4 naman natin siya i-multiply, no? Para mawala yung 4 sa denominator. Okay? Now, simplify this. Meron tayong 4 times y. Ano ang 4 times y? That is 4y is equal to. So, ito, wala na to. Okay na to. Next, 4 times 1 divided by 4 is negative 1. No? Negative 1 lang din naman yun. Negative x. Negative 1x. 13 times 4. So, kung ano man yun, divide mo sa 4, sumacancel lang yung 4. That will become negative 13. Now, partially ito na yan, pero kailangan na lang natin mag-add ng x sa magkabila. Yan. Okay?
And you will find out na ang ating sagot is x plus 4y is equal to negative 13. Same lang po yan dito sa ating slope-intercept form. So, para ma-check natin, balikan natin yung isang point. Pili tayo ng isang point. So, yung y sub 1 is negative 2. So, if we're going to substitute negative 2 dito, that will become negative 8. Kung tong x naman is negative 5 dito. Okay? So, negative 5 plus negative 8. Yung mangyayari dyan that will become negative 13. So, tama ang sagot natin. Okay? So, that's our second example. Okay? And, lastly, so, magbigay tayo. So, find the equation. So, sa mga ibang books, sinasabi lang determine. Determine the equation of a line passing through. So, yung madali lang. So, ito may mapapansin tayong kakaiba dito. So, for example, let's choose 4, 4, and negative 4, negative 4. Ayan. Ano kayang meron dyan, no? Kapag sa 4, 4 at saka sa negative 4 siya. So, dito, by observing, mapapansin nyo po, yung 4, 4 ay nasa quadrant 1. At ang negative 4 ay nasa negative 3. So, tignan natin. Ang x sub 1 natin ay 4. Same with ating y sub 1. 4 din yan. Ano ang ating x sub 2? So, siya ay negative 4. Ang ating namang y sub 2 is negative 4 din. Okay? So, using the 2-point form, substitute natin ang ating... Ito na siya. So, ang y sub 1 natin ay 4. Ang ating y sub 2 ay negative 4. Ang ating y sub 1 ay 4 din. Siyempre, yun yung kanina. Ang ating x sub 2 ay negative 4. Ang ating x sub 1 naman ay 4. Okay. So, ang x sub 1 din natin ay 4. So, anong mapapansin natin dito? We have negative 4, that is, negative 4 minus 4 is negative 8. Ganon din sa ilalim. Meron din tayong negative 8 dito. Negative 8. Okay? So, if they have the same slope, or rise and run, this will become 1 na lang po yan. Negative 8 divided by negative 8 is 1. Now, tanggalin natin yung mga grouping symbols. Okay? And, dahil 1 lang naman din yung nasa labas, so, same lang yan. Now, gusto natin malaman ano ang kanyang slope-intercept form. So, to simplify this, kailangan kong mag-add ng 4 dito at mag-a-add na ako ng 4 dito. Now, ano pong mapapansin natin dyan? We have negative 4 plus 4 is 0. No? So, wala na yan. Ngayon, sa kabila, meron tayong negative 4 and 4. Positive, no? So, mawawala din yan. So, our slope-intercept form is y is equal to x. So, bakit kaya naging y is equal to x ang sagot natin? So, ibig sabihin po nito, y, kung slope-intercept form, ang slope niya po ay 1. Yan yun, yung katabi ng x. And then, ang kanyang or y-intercept is 0. Yan. Ibig sabihin, dadaan siya sa origin. No? So, nasa y-axis lang. So, yung 0. Kaya, kapag ganon, nagiging y is equal x na lang siya. So, sa ordered pair or sa table of values, kung ano po yung ilalagay natin na value ng x, no? Kung ano po yung ilalagay natin na value ng x, so, magkaaroon lang tayo ng same na value, no? Okay. So, kung ano yung ilalagay nating value na x, yun din yung magiging value ng y. Okay. So, ano ang kanyang standard form? So, ang standard form nito ay magiging negative x plus y is equal to 0. Okay? Now, take note, negative ang ating x. So, gawin natin siyang positive. So, kumbaga maapektuhan lahat, times natin lahat sa negative 1. Now, pagkatapos niyan, mayroon na lang tayong positive x dito.
positive x na lang to. And then negative times positive is negative y. And then tanggalin na natin to. So 0 times negative 1 is 0 naman po yan. So yan ang kanyang standard form of equation. Now, checking tayo. Anong checking to? For example, 4 ang atin x dito yan. And then yung y sub 1 is 4 din. Ano ang 4 minus 4? Di ba ang 4 minus 4 ay magiging 0? So, tama lang. So, x sub 2 natin, negative 4. Kung negative 4 papalit ko dito, and then negative 4 din sa y sub 2. So, you will notice negative 4 dito, tapos negative times negative, that is positive. Negative 4 plus 4, that is 0. So, yan ang ating tatlong examples para sa determining or finding the equation of a line, no? Number 3 example pala to, no? Yan. So, finding the equation of a line given ang dalawang points na nandun sa line na given. And this is Sir Lupheht nagsasabi na pwede mo tong i-like. Pwede ka rin mag-subscribe. Ito lang, pindutin mo na, mag-subscribe ka na. And pwede ka rin mag-comment at i-share mo to sa mga classmate mo na nagpapaturo kung paano ba i-determine ang equation ng line given ang dalawang points. At syempre sa mga ka-classmate natin na naka-modular ngayon, no? Sa mga nasa pandemic, syempre tayong lahat yan ay nakaka-experience niyan. At this is Sir Lupheht nagsasabi na sa bawat problema merong solusyon. Dapat tayo ang maging solusyon para iwas konsumisyon. Maraming salamat. Ingat nasan ka man. God bless you and thank you.